Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung message or reading natin for Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Take only what resonates, guys. Hindi ito magre-resonate sa lahat, ha? Kasi hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng Earth Sign sa mundo. By the way, sa mga nagtatanong, mga nagko-comment, kasi nagtatanong kung paano magpa-reading, meron akong reading na available doon sa aking TikTok shop. Unipre po, i-search nyo na lang sa TikTok. Para doon sa mga nagsasabi, bakit hindi ako nagre-reply? Baka po ang mini-message ninyo ay yung TikTok na mismong TikTok. Magkaiba po kasi yun. Okay po? Magkaiba po yung TikTok shop doon sa pinaka-TikTok. Kung ang i-search nyo po, Unicorn Princess Tarot, ang masasearch po ninyo ay yung TikTok ko na may mga video. Okay? Ang i-search po ninyo yung Unipre. Ayan, yun po yung aking pinaka-shop. Ang makikita nyo doon ay yung mga product po naming available. And nandun yung bracelet na may kasama siyang reading, palm reading, astrological reading, or tarot reading. Ikaw ang mamimili kung alin doon. So anyway, ano ang meron sa ating mga Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn? Ayan, sinabi ko lang kasi may mga nagme-message dito, nagko-comment. Ayun, nababasa ko mostly bakit hindi ako nagre-reply. Doon po talaga sa ano, hindi po makaka-reply kasi nasa hundreds, mahigit na po ang mga nagme-message doon. At saka maya pong may mga nagme-message, eh hindi ko po talaga yun maaasikaso. Marami po tayo. Marami po akong ganap. Ano po? So sorry po, ano. So what do we have here for Earth Sign, Taurus, Virgo, and Capricorn? You Dover the Star, the Magician, Four of Cups, and the Judgment. Okay. Justice card, Eight of Swords. Nakakita ko dito ng changes. Changes within yourself. Napakaganda nito. Kasi may mga binabago ka sa sarili mo, ideas mo, personality mo, the way you think and the way you deliver yourself sa iba. Diba? Kung paano ka makipasalamuha sa iba, kung paano ka mag-isip, paano ka kumilos, may mga pagbabago dyan. So, hindi lang sa bagay na, pati sa talents mo, yung iba sa inyo, ine-enhance mo. At tinatanggap mo yung mga inborn na talents and talagang kung ano yung mga bagay na talagang gusto mo. Maybe this is like, kumbaga talagang dito ka talaga nagsha-shine. And with the Four of Cups, might be in the past, nagkaroon ka ng parang hindi sure dito sa mga bagay na to na parang ano ba, itutuloy ko ba to? Or maybe with regards to your religion, pwedeng against kasi sila or hindi sila naniniwala, etc. So medyo naging sarado ang utak nila. Pero the way I see this with the Judgment, this is you na parang, wala na akong pakialam. This is my talent. Ibinigay sa akin to. Ito talaga ako. Ito na ang ilalabas ko. Yung iba sa inyo, talent yun. Maybe yung iba sa inyo regarding your, your personality. Ngayon, malinaw na sa'yo kung ano ka talaga, kung sino ka talaga. And, ito yung priority mo eh. Yung priority mo yung sarili mo. No? Hindi para magpabida or mag-shine, but rather mailabas mo yung totoong ikaw. And with the Star, nakikita natin kung paano mo nare-reach or mare-reach ang iyong dreams because of this. No? Ituloy-tuloy mo lang. The more na itinutuloy mo, nilalagyan mo ng time, ng effort, itong mga bagay na ito, I can see a significant change din naman sa buhay mo, especially with regards to your career. So, sino ba itong person na kakonect mo pagdating sa iyong love or Earth Sign? This is love reading, by the way. Your person, you do have the Ten of Swords. Maraming messages, but isa-isahin natin yan. Ten of Swords, the High Priestess, okay. Eight of Coins. Hindi ko rin alam, guys, yung iba sa inyo. I mean, pag nanonood ka dito, tapos manonood ka dun sa ibang sign, Some of you, nakukuha ko ulit yung energy nyo. Hindi ko alam kung bakit. Kaya yung iba nagko-comment sila, bakit pareho lang ng story nung ano? Eh, wala pa akong magagawa. Pinanood mo pareho eh. Talagang possible ko talaga makuha pareho yung energy mo. Lalo na yung mga panay ang comment po. Yan, mostly sila yung lagi ko nakukuha na ng energy. Pagbasa ko pa lang ng comment ninyo, alam ko na, oh, kayo na na. And, anyway, I love your comments po. Binabasa ko talaga yan. No? Yeah, you do have here the Page of Wands, Page of Cups, and the Queen of Swords. See? Yung Page of Wands at saka Page of Cups. Ano bang zodiac sign yung pinanood ko? Ay, pinanood. Yung nireading ko kanina. I feel like, ano yun ah? Water sign. Kung hindi ako nagkakamali. Hindi ako sure na kasi kanina ko pa siya ulyanin ako guys, pero yung energy natatandaan ko. So, ang alam ko talaga kanina may na-reading ako na dalawang page din yung lumabas na magkasabay sila. So, ayun. Same energy. So, anyway, with the Page of Cups, Page of Wands, unahin natin dito. You're dealing with someone who is, you know, pwede nagkakaroon ng ending or may ending na sa inyo na itong taong ito. There's changes. And, actually, the more na nagkakaroon ng changes sa inyo, the more na nagkakaroon ng ending. Nagkakaroon din ng energy na nafo-focus yung view niya, yung pagtingin niya sa mga karma ngayon sa buhay niya. You know? Yung parang, kasi, might be in the past, habang nandyan ka, hindi niya na let go lalo or hindi niya napapansin itong si mga karma, sabihin na natin, sa buhay niya. And, the Queen of Swords. This is showing us your person in, maybe in the past at hanggang ngayon, pwedeng may pagka-cut off or siya ito na mailap, maiwas, cold sa connection ninyo. And yeah, may ending. And the High Priestess, this could be a spiritual connection sa inyong dalawa. And with the 8 of coins, talagang sabihin na natin mukhang pera talaga itong person na ito. And talagang, una sa lahat, ito na yung nagiging, some of you, ito na yung nakapagpalapit sa inyo. And yung iba naman sa inyo, ito rin na nakapagpalayo. I don't know, maybe because of career, maybe in the past kasi may pagtutulungan kayo or may usapan kayo regarding money or maybe magkatrabaho kayo. And in the past din, pwedeng ito rin yung naging dahilan. Pwedeng lumipat ng trabaho or nalipat ng destino, etc. Mga ganun. Maybe may pagta-travel. So, money rin yung naglayo. Okay? But anyway, Page of Wands and the Page of Cups. I feel like this person, naging immature siya when it comes to his or her emotions towards you. At saka ganun din yung sa communication. Naging immature siya. Diba? And this person wants money, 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 pera, ganun. And the Moon, Pisces energy. Nagkaroon kayo ng pagkakaiba pagdating sa paniniwala and mga actions pagdating sa connection. So, ito pa yung isa sa naging dahilan kung bakit nagkakaroon ng pagkakalayo. Anyway, emotions ninyo sa isa't isa. Ngayon, present moment, spirit guides, angel guides, ano yung emotion nila sa isa't isa. Take only what resonates, please, spirit guides, angel guides. Take only what resonates. I feel like you're no longer looking for love. Yeah. Or you're no longer looking for this person. Diba? Yung iba nga pwedeng madalang-dalang ka nang nanonood ng tarot. Diba? Kumbaga, katulad ngayon, mamaaring hindi ka na masyadong nakakapanood, ngayon na lang ulit. Yan. Kasi hindi ka na masyadong nag-focus dito sa person na to. Diba? Hindi ka tulad dati na talagang sa isang araw makakarami ka. You know what I mean? Pwede ngayon, everyday meron, pero hindi ka tulad dati na addict. Gets mo? Kasi wala na sa kanya yung focus mo eh. Lalo na with the Four of Cups kasi hindi ka na sigurado eh sa connection ninyo. Nakaka-relate ka sa tarot reading pero wala kasi sa actions niya, nagigets mo. Oo nga, maganda yung kinakalabasan sa mo few may mga hopes and wishes ka in the future na nabubuo dahil pag nanonood ka ng tarot reading nakaka-relate ka eh. 'Di ba? Tapos bakit ganito, ilang taon na wala pa rin. Nagigets mo. And I do feel like you have already found the clarity na kailangan mo with regards to this person. Diba? Pero ngayon, pagdating sa love, you're no longer looking for love, any kind of love, no, hindi ka na naghahanap niyan. And maybe you are focusing na nga lang dito sa pagmamahal sa iyong sarili. Yan, the Nine of Swords is here, Queen of Coins, and a King of Cups. For your person, the Sun, Five of Wands, Four of Swords. Clarify the Sun, please. Four of Coins, Six of Coins, and Three of Swords. The Hierophant is here. Five of Swords is at the bottom of the deck, and the Hierophant. Okay. The way I see this, pwedeng, with the Nine of Swords, nasaktan ka. Like, in this energy of you na parang masakit yung mga nakaraan, no, ninyo na itong person na to para sa'yo. Pero itong sakit na to, ito rin yung naging dahilan kung bakit parang ayoko na. Parang ganun. Ikaw na to na parang ano, nag-let go ka na. Kasi pwedeng sa isip-isip mo ako lang naman na nasasaktan dito. 'Di ba? Parang yung pag-iwas nitong person na to sa'yo, pwedeng siguro time na to para i-workout ko na lang yung sarili ko, focus on my fitness, and maybe creativity, yung iba sa inyo, yun nga, maybe with regards to your talent, kung ano man yung mga gusto mo, yung iba hobby mo nung kabataan mo, or maybe kung ano man itong mga inborn talent mo na you want to share to the world, you want to share to other people, or gusto mong ma-enhance pa, maybe nandito ka na lang nag-focus. And yung iba, lalo na kung pinagkakitaan mo to. Okay, yung iba naman, maybe with regards to your money, nandun na yung focus mo eh. King of Cups, hindi naman nawala yung pagmamahal mo sa taong to. Lalo kung may spiritual connection, hindi naman nawala. Pero, maybe natutunan mo na lang maging manhid muna sa ngayon. Kasi the more na iniisip mo at mas lalo mong ini-engage ang sarili mo sa taong to, nasasaktan ka lang. Parang ganun. So ngayon parang ayoko na muna masaktan. Etong past na to, oo, mahal ko siya. May mga times na nililet go mo pero may alam mo din sa sarili mo ang hirap. So hindi mo na lang din pinipilit. Okay, mahal mo yung tao. Okay, fine. Pero siguro ang nirelease mo muna sa ngayon is yung expectations. Yan. And if ever nagkakaroon ka na naman na feeling na, or maybe nararamdaman mo na parang, oh, ayun na naman. Nararamdaman ko na naman siya. Paparating na naman siya. Parang ganun. Pag nagkakaroon ka ng feeling na ganun, ay ayoko na mag-expect. Parang ganun. Ikaw na rin yung kumukontra sa sarili mo. Kasi ang hirap eh. 'Di ba? And for now, you are being honest to yourself at saka sa nagiging takbo ng relationship ninyong dalawa. Parang, kasi in the past, maybe nag-focus ka sa mga dreams mo or sa mga pangarap mo. Diba, alam mo yun, yung imagination mo tungkol sa kanya. Medyo doon ka nag-focus eh. Pero ngayon parang, ayoko na muna. Usaping spiritual ay wala. Reality muna tayo. So, nandun. Nakafocus ka sa realidad. And with regards to your person, I still don't see any action here. I feel like, the more na ipapakita mo, ipapahalata mo sa kanya na affected ka. Some of you may mga post ka about this person. Kung hindi man post, maybe messages about this person. You're messaging this person. May pagpapahalata ka na nandiyan ka pa rin, naghihintay ka pa rin, gato ganyan. You're making this person ego na mas lalo pang tumaas. So, it means it's just slowing down the process. O, okay. Yung iba, soulmate, twin flame. Okay, ramdam mo yan. O, sige, nandun na tayo. Pero the more na, na nagiging mas vulnerable ka dito sa taong to, the more naman na, nagmamatiga siya with the 5 of Wands. Honestly, masaya siya pag nasasaktan ka. Pwedeng kinikilig siya pag nasasaktan ka. Kasi doon niya nararamdaman na mahal mo siya. Diba? Ang weird ng person na ito. And at the same time, pwedeng maybe in the past, you are the one na umiwas. And, nung time na umiwas ka, yun yung time na in-improve niya yung sarili niya. And I feel like the more na in-improve niya yung sarili niya and in-enjoy niya yung sarili niya, dun mo naramdaman yung sufferings, nagsuffer ka, nasaktan ka, nung umalis siya, nung umiwa siya. So ngayon, napabaliktad yung situation eh. Pwedeng ikaw yung nasasaktan kasi siya yung umiiwa, siya yung lumalayo. And with the 4 of Coins, you are dealing with a person na very eager na kumita ng pera. Like, the 6 of Coins, I want to earn money. Alam mo yan eh. Alam mo siya, kilala mo siya lalo pag usaping pera. And, ganun. Patuloy-tuloy yan. At the bottom of the deck, you do have here the Hierophant and the 5 of Swords. I feel like some kind of learning ang natututunan ng person na ito pagdating sa connection ninyo. And soon enough ay makakaalis na siya sa pagkukunwari na yan na ginagawa niya sa sarili niya. Like what he or she did to you. Alam mo yun? Nung moment na umalis siya sa buhay mo or umiwas ka tapos siya umalis siya sa buhay mo. Parang ganun, nagkaroon ng pagbabago sa pananaw mo tsaka sa paniniwala mo and parang na-curious ka sa kung ano nangyari sa kanya, ba't biglang nawala, ganito, ganyan. So, nabaliktad eh. Nabaliktad yung situation. Anyway, what will happen in the future for the both of you? Five of Cups, Page of Swords, Knight of Swords, okay. Two of Coins, Two of Swords, King of Coins, and 7 of Swords. Bottom of the deck is the Queen of Wands. In the future, I want to clarify the King of Coins, please. King of Coins is clarified by the 8 of Swords and the Queen of Cups, Five of Cups. Nakikita natin yung kalungkutan mo in the future. Like, I mean, noon pa man din, masakit or malungkot na para sa'yo yung connection. Eh, tutuloy-tuloy siya. No? Kasi bakit yun? Parang manhid naman yung person na to. Like, napipick up mo yung energy niya na parang walang patutungan yung connection, parang ganun. So, masakit para sa'yo yun. Malungkot. So, in the future, you do have the Page of Swords and the Knight of Swords. You're trying to control the connection. Diba? Nandun yung pagre-risk mo, pagre-risk-taking mo dito sa taong to, pinupush mo yung connection. If this is a twin flame or soulmate connection, actually, you just have to surrender. Kung ibibigay sa'yo, ibibigay sa'yo. Kung hindi, hindi. Parang dapat ganun. Huwag mo na lang ipilit. Diba? The Two of Coins, your person, unfortunately, marami siyang priorities in the future. So, yung connection ninyo is like, pwedeng hindi ito ang priority niya, but rather yung individuality ninyo. Like, meron kang buhay mo na individual, may buhay din siyang kanya. So, diba? So, yun yung focus ng person in the future. Yung buhay niyang sarili niya. And I feel like with the Eight of Swords, may nagiging dahilan itong person na to para magstay sa kung ano man yung situation niya in the future. And Ten of Cups, maybe it has something to do with family, and Temperance is here, so a lot of patience ang ginagawa niya with regards sa family, with regards sa buhay niya ngayon, no? There are times na gusto niyang umalis or mag-let go or lumipat, mag-travel. You know, there are times na naiisip niya yun, pero as much as possible, hindi niya ginagawa because there's this energy of sharing. So, maaaring may sharing ng responsibilities. So, ito yung nagiging problem, no? And high chance that it has something to do with kids, with children, if you're dealing with someone na may ka-connect na iba. So, relationship with other people. Yun yung nakikita natin sa side ng person na ito. And yun nga, ang advice sa'yo is to let go. Hayaan mo lang. Hayaan. You know, release the expectations. Huwag mong ilaban. Yun lang. If the energy is vice versa, kung ikaw yung nasa side na ito, ikaw yung may connection, tapos yung person na wala siyang connection, maybe you are the one who should ask yourself, nasa tamang connection ba ako? Should I let go? Should I be aware of the person na para sa akin talaga? And should I take the risk? Parang ganun. Kasi may silang ang buhay eh. And, diba? Kung hindi mo kayang i-work out yung situation mo. And I don't feel like makakaalis ka dyan sa situation na yan kung hindi mo gagawa ng paraan. Okay? So, sana malinaw sa'yo yung reading. And, ito yung advice na wag mong ilaban, wag, just, you know, surrender. Kung ibibigay sa'yo, ibibigay sa'yo. Kung hindi, hindi. Yeah, you do have the Empress. This is the advice for you. The Empress is, you know, just love yourself. Just love yourself. And the Wheel of Fortune, gumawa ka ng pagbabago sa sarili mo. Maybe sa health mo. Improve yourself. Continue on improving yourself. And yung mentalidad mo, it's time for you to heal from this connection, from this person, from this connection. Like, alam mo yung rebirth? Yan. Death and rebirth. Death in a way na parang patayin mo na muna ngayon yung dating paniniwala mo pagdating sa person na to. And then just focus on yourself. Just love yourself. I-baby mo ang sarili mo. Try to, yung rebirth kasi is like, alam mo yung parang baby, ganun. Tingnan mo yung sarili mo na parang baby ulit. Diba? So anyway, yun, pag sinabi kong baby ulit, parang, ayun, aralin mo yung mga bagay na mas maganda para magkaroon ka ng improvement, growth, ayan, love yourself. Huwag mong hayaang ikaw ay masaktan, huwag mong hayaan na ikaw ay marumihan, ganyan. Ayun lang, thank you for watching guys. I love you all. Sana may nakuha kang message doon. And if you want to book a personal reading, again, Unipre, TikTok shop to guys, hindi yung pinaka-TikTok ko. Huwag kayo doon nagme-message kasi marami po doon na nagme-message na. And hindi ko na po yun marereplyan lahat. Umabot na po yun ng hundreds, mahigit pa. Okay? And, of course, dito kasi may ma-avail kang bracelet. So, pag nakapag-avail ka ng bracelet, or if you want to inquire yung tungkol sa bracelet, dito ka mag-message. Yun yung may kasamang reading. Ayan, mamimili ka ng reading kung ano gusto mo. Anyway, thank you for watching. I love you all and bye-bye.